We dedicate the city of Cabrantuan that you are the Lord of Lords. We dedicate the province of Leyte-Ecija that you are the Lord of Leyte-Ecija. And God, tonight, every man and women who's gonna speak tonight, let your word be spoken. Inalas namin sa iyo ang buhay ni Mayor Isko Correo Bumoboso na aming magiging Vice President Doc Video at ang aming mga senador. Use this man and women, Lord God, to be a channel of blessings, to be a channel of change, Lord God, in our republic, sa aming bansang Pilipinas. Maraming salamat, Panginoon, sa mga babae na alam namin. Lord, ito yung volunteers. Ito yung hindi namin hinakot, hindi namin binayaran. But God, napunta sila rito para pakinggan ang aming mga kandidato sa Action Democratic. Maraming salamat, Panginoon. Iligtas mo ang bawat isa. Gabayan sa gabi po ito hanggang sa aming makauwi sa aming bayan, sa aming tahanan. Dala namin, Lord, yung pag-asa. Dala namin, Panginoon, yung tiwala namin sa Aksyon Demokratiko na ito ang magpapabago sa Republika ng Pilipinas. Ito ang dalangin namin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos, Espiritu Santo. Lahat po tayo magsabi ng Amen. Ma'am Joanna Miles, shout out. Agapito. Magandang gabi, Kabarantuan! Masaya po ba kayo? Naparang hindi naman po kayo nakalitin. Hindi po mo nga. Ano po? Talagang iba ang epekto na nating pandemya sa atin. Nakikita ko, wala rin pong kababayan dito. Wala rin po ba? Tano ko na. Dahil may kakita ba yung mukha niya, ano ba yung sit pa ba kayo? Hindi na. Kaya ito yung mas. Hindi pa rin. Masaya lang po kami ngayong gabi at gusto po namin ipaabot sa inyo ang kagalakan ng aming loob dahil po sa mainit yung pagkanda. At mamaya-maya lang, makikita nila po ang ating pong sinusuportahan na susunod na Presidente ng Pilipinas, Mayor Isko Moreno! Okay, gusto ko lang po yung pakitaan ng aking sarili po. Ang tawag po sa akin, Attorney Brother John Castrisones. Marahil kayo po ay nagtataka kung bakit brother. Ano po? Brother, kasi po, ako po ay isang commentator sa Radio Veritas. Sino po ang nakikinig na sa Radio Veritas? Oy, marami-rami. Alam niyo po, meron po akong partner sa aming radio program, Brother John and Sister Mel. Oh. Pero hindi po ako pare, hindi po ako pastor. Ako po ay isang abogado. At meron din po akong dalawang anak na abogado. Ang isa po ay labor attaché sa Los Angeles, California. At ang isa naman po ay ang aking head executive assistant sa Department of Agrarian Reform. Alam niyo po, panahon na naman ng eleksyon. Panahon na naman na kung minsan marami po ang nagbubona. Totoo lang eh. Maraming mga pangako na napapako. Totoo lang eh. Kaya mag-iingat po tayo. Ako po ay kumakandidato bilang isang senador. Ano ang trabaho ng isang senador? Gumawa ka na? Ulitin ko po ha. Ano ang trabaho ng isang senador? Gumawa na? Okay, kung gumawa ng batas, ang ibig sabihin po ay ang dapat na maging senador ay may kwalifikasyon. Ano po? May kwalifikasyon sa edukasyon. Number two, siya po ay may eksperyensya at higit sa lahat, siya ay may napatunayan na. Ngayong araw na ito, medyo magbubuhat ka po ako ng konti sa aking sariling bangko para pinagalit po ako. Ano po? Ang sabi ko nga po, ako po ay nakapag-aral ng politika
political science, AB political science. Kaya napag-aralan ko po kung ano ano po ang iba sistema ng ating pong pamahalaan. At pagkatapos, ako po ay nag-aral ng batas. Ako po ay isang abogado at nagpakalumhasa po ako bilang international lawyer. Nakapag-aral po ako sa University of Notre Dame sa London Law Center sa United Kingdom. Naging law professor din po ako. Nakapag-turo po ako ng criminal law, criminal procedure, investment laws, at siyempre international law. Yan, yan po aking background pagdating sa aming kwalifikasyon, sa aming edukasyon. Ako rin po ay nakapag-aral sa Philippine Military Academy at member po ako ng Class 83 ng PLA. Class 83 po sa Secretary Ed Anyo. Kwalifikasyon po ba ako? Ngayon, pagdating po sa eksperyensya, hello, testing. Kala ko sinabutahin po ako eh. Okay, pagdating naman po sa eksperyensya, ako naman po ay sabi ko kanina naging law professor. In fact, ay estudyante ko po. Maraming po ang mga estudyante, mga judges, isang mga gobernador, mga trial lawyers, at ganoon din po, meron pa po ako isang estudyante na naging cabinet secretary. Anyway, ako po ay nagservisyo sa Department of Transportation and Communication bilang isang direktor. At bilang isang direktor po, kami po ay nagdaroon ng pagkakataon para pag-aralan po ang sistema ng mass transportation na kinakailangan po ng ating bansa. Ganun din po, ako rin po ay naging Undersecretary ng Department of Interior and Local Government. Kaya nga po, meron po akong kaalaman sa mga trabaho ng ating po mga barangay captain. May mga barangay captain po ba tayo dito? Kasama ba? Meron po ba? Wala? Anyway, alam niyo po ang mga barangay captain natin, sobra ang trabaho nila, pero sila po, wala po silang sweldo. Alam niyo po ba yan? Sila po ay may honorarium lang. At yung mga barangay Bukon, barangay Tanod, barangay headquarters, wala po silang security of tenure. Kaya kung ako po ay maging senador, ipapasa ko po ang batas na Magna Carta para sa ating barangay. Yan po ang aking gagawin. Okay. At ganoon din po, ako po ang naging secretary ng Department of Agrarian Reform. Bilang kalihim po ng Department of Agrarian Reform, ang pangunahing plan ng trabaho ay mamigay ng lupa para po sa ating magsasaka. Meron po ba magsasaka dito? Okay, meron. Alam niyo po kung gano'ng malaki ang lupa na ibibigay natin sa bawat magsasaka? Hindi po hihigil sa 3 hektarya bawat magbibigyan lang po ako ng isang kwento. Ha? Isang kwento, okay lang po ba? Okay. Itong kwento ko, tungkol to sa isang pamilya. Ha? Ang pamilya, binubuo ng tatay, nanay, kuya, ate, at hindi bunso. Alagang hindi raso. Alagang unggoy. Kulay na unggoy. Sa Baguio, umakyat sila pumuntang Baguio. Sumakay po sila sa isang kotse. Nahulog ang kotse sa bagay at namatay ang tatay, nanay, kuya, ate, pero nabuhay ang kanilang alaga.
puno magsalita ng salita tungkol yung pulis. So sabi ng pulis, ha? Tinanong niya yung tungkol. Ano ang ginagawa ng tatay bago nahulog ang kotse sa bagay? Sabi ng tungkol, ganito lang. Ano po yun? Magandaling Diyos sa salita tungkol. Ang nana, ano ang ginagawa bago nahulog ang kotse sa bagay? Sabi ng tungkol, ganito lang. Ganito daw. Yeah. Nagsusuntukan. Eh ikaw, Mr. Maki, ano ang ginagawa mo bago nahulog ang kotse sa bangin? Ganito daw. Ano po yan? Nagpa-try. Ano ang mga lesson? Kapag ibigay po natin ang pamamahala ng ating bayan sa mga unggoy, sigurado mauhulog ang ating pamahalaan sa bangin. Kaya bumoto tayo! Kaya bumoto po tayo ng mga taong kwalipikado, may eksperyensya at may napatunayan. At ang ating pong dapat suportahan ay isang taong nagsumikap, masipag, at meron po accomplishment. At yan ay walang iba kundi si Mayor Isko Moreno. Palakpakan po natin. Pag nanalo po si Mayor Isko Moreno, kailangan ay i-welcome po natin siya sa Malacanang. So kailangan marunong po tayo mag-cheer. Ano po? Ganito po yan. Isko, Isko Moreno. Ulitin po natin. Kami po sa Barao City.
bagyong ibabangon niya. Yang kamay ay mas may kapangyarihan sa King, King ng Saudi dahil na siya karapatan bumoto para sa Pilipinas. Yang kamay ay mas mahiwaga sa senador dahil walang karapatan ang senador pumili kung sino ang magiging presidente ng Republika. Kayo, kabanatuan, salamat. Ang magpidesisyon kung saan gagamitin ang trilyones na pera na ginastos ng martial law para sa patayan ng kapwa Pilipino. Ano ang pipiliin nyo? Ayuda o patayan? Kung ayuda, Isko Moreno Bumagoso. Ano ang gusto ng kapanatuan? Libre medical o libre o ang mga bata ay walang o pinapatay dahil sa drug dealing na yan. Ano ang mas maganda? Medical, rehabilitasyon. Don't we know, doktor na mamasa, Vice Presidente. Mga kataan, Webaisiha, huwag niyong ikahiya ang inyong ama at ina na magsasaka, sidecar driver, tricycle driver. Ang dami po namin narinig na problema.
Dalagang may anak, kanino ang apelyido? Mag-asawa, may anak na mababa sa 7 taong gulang, nag-away, naghiwalay. Sino ang mga alaga? Ang nanay ba o ang tatay? Ama, nanay, sabi ng batas, hindi dapat mawalay ang hindi sa pangangalaga at pagkaruba ng ina. May divorce ba sa Pilipinas? Meron tayo sa Article 36, Psychological Incapacity. Ginagamit po kapag matagal ng kasal. Ang empleyado tinanggal sa trabaho, hindi binigyan ng notice. Kung isang tao inaresto, hindi naman sinampahan ang kaso. Napakarami na po namin narinig na problema. At sa mga problema ang narinig namin, ang solusyon kailangan ng batas. Kaya takpo sa dami ng narinig, nais ko po sana maging boses ninyo sa paggawa ng batas. Boses po ninyo sa Senado upang mabigyan ng solusyon ang napakaraming problema ang narinig ko na sa paglaban mo. Sana po takmilingin ninyo job season para senador, para boses ninyo sa Senado. Sa dami ng humingi ng payo sa amin, libo-libo na rin po. Minsan isa lang ang aking pinapayo. Isa lang ang payo. Sa libo humingi ng payo, isa lang ang binibigay ko payo. Alam niyo ba yun? Pabalanggay mo. Pabalanggay mo. Ang daming mga problema nalulutas sa barangay. Kaya kailangan natin palansin ang barangay. At alam ko po yan dahil 3 taon na pong naging kagawad ng barangay. Gumagawa ng batas sa pinakamababang pamahalaan ng ating bansa. 6 taon na pong naging konsehal ng lungsod ng Quezon. Umabot sa 270 ordinansa at resolusyon ang aming pong napapirmahan. 270 ordinances and resolutions dahil ako'y nakikinig sa boses ng mamamayan. At tawag po sa akin sa Quezon City, ama ng toda. Dahil ang kauna-una ng Quezon City Tricycle Franchising Ordinance na nagbigay ng boses sa toda na maupo sa Franchising Board, ako po ang mayakda. Isa rin po ako sa mayakda ng pamantasang politekniko na lungsod ng Quezon na hanggang ngayon napapakinabangan pa rin po. Bilang isang kagawad ng barangay, ginigising ako ng madaling araw dahil nagsabunutan ng mga marites. Yung anak tinagat ng aso ng kapitbahay, si nanay, nagipit, umutang, pagkautang na 5-6. 5-6. Alam niyo, 5-6. 5-6. 5-6. Huwag niyong kalimutan, 56 sa balota. Job and season po para sa inyo. Umutang, hindi makabayad, hinaras nung nagpautang. Bawal po yun, pwede mo siyang kasuhan. Sa dami po ng mga problema, kailangan po natin ipaglaban ang karapatan ng pinakamahirap na mamamayan. Ako po ay labing isang taon din sa sektor ng pamahalaan nasyonal sa pabahay. 4 taon bilang Assistant General Manager ng National Housing Authority at 7 taon bilang Pangulo ng National Home Mortgage Finance Corporation. 11 years, sektor ng pabahay. Kanina, tinanong kayo ni Secretary John, sino ang may gusto ng lupa at taas ang kamay? Dagdagan po natin yan. Sino may gusto ng bahay at lupa at taas ang kamay? Ang dami. Lahat kayo na nagtaas ang kamay, hindi ko kayo mapibigyan. Pero alam po natin ang proseso ng pagbibigay ng katiyakan sa pamahay. Sa 4 taon aming panunungkulan sa LHA, umabot po sa 135,000 na pamilya ang nabiyayaan dahil sa solusyon sa pamahay. 135,000. At
NHA noon. Pero itong nangalang tatlong taon, sa lungsod ng Maynila, meron isang leader na nagbigay ng pitong proyektong pabahay. Alam po ba ninyo kung saan ang pondo? Pondo, sa Maynila, meron na po kayo dyan, Condominium 1. Condominium 2. Binondominium. Pasay Community. San Lazaro Residences. San Sebastian Residences. Pedro Hill Residences. Pitong proyektong pabahay, 15 palapa na istruktura, may elevator pa. Mahigit 10,000 pinakamahihirap na mamamayan ng Maynila na bigyan ng po. Dahil meron isang leader na tunay na may malasakit. Isang leader na inisip, tao muna, mamamayan muna, servisyo muna. Isang leader na tunay na may kakayahan. Walang iba, ang ating susunod na Pangulo, Isko Moreno Dumaguso. Palaw po ngayon ang eleksyon. Politikahan na naman po. Puno ng fake news, puno ng salitaan. Ang politika, hindi po yan tungkol sa mga politiko. Maniwala kayo o hindi. Ang politika, kapag dinugel mo, ang ibig sabihin, performance, governance, welfare of the people. Kaya kung tayo ay pipili ng politiko, piliin po natin ang isang taong iniisip ay kapakanan ng mamamayan. At kung titingnan natin ang mga nagawa, ang tao po nito ay isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita, sa puso, at sa gawa, at sa gawa, at sa gawa, at sa gawa. Ang ating susunod na Pangulo, Isko Moreno Dumaguso. Panahon po ng pandemya, kailangan makiwag na po tayo sa isang doktor. Ihalal po natin bilang Vice President ang ating susunod na Vice President, Dr. Willie Ong. Magbibigay representasyon sa karunungan, sa kalusugan at kabuhayan. Ito po, boses pa lang, ulang na. Pagkatay po ninyo, Senator Carl Balita. Namimigay ng lupa, mayigit 429,000 hectares ang napamigay. Senator John Castrillones. Representasyon sa kababaihan, sa kabataan, sa ating mga kapatid na Muslim, expert sa krisis, Senator Samira Duto. At para po sa pabahay, para sa pagpapalawig ng kalaman legal, para sa pagpapalakas ng ating mga barangay, huwag po ninyong kalimutan, number 56 sa balota, kapag nasa Katwiran, kapag nasa Katwiran, paglabang po din, job season para sa Senador. Maraming salamat po.
ibibigay natin ang todo, lahat ng ingay natin, pero pag sinara ko ang kamay ko, titigil kayo sabay-sabay. Pwede ba yun? Okay, one more time. Ibigay natin ang toto ito. Kabalatuan, iparamdam ang pagmamahal sa susunod na pangulo. Francis said, magbulagyan ang background. You wanna hear the authentic sound. One more time. Kabalatuan, iparamdam ang pagmamahal kay Isko Moreno. Alright. Okay, handa na ba kayo? Ito mga nasa harapan, handa na kayo? Yung mga nasa likuran, handa na ba kayo? Teka lang. Gusto ko na yan yata kumanta dito kasi wala na yata kayong mundo kami. Ito ang kanta ko sa inyo lahat. Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dalaga na. Ito natin. Mga kaibigan at makinig kayo, ako'y madaladala galing sa bayan ko, nais ko ipanahagin ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupa. Ipinan ako kasi ang palakpakan ko. Mga kababayan, may silan ko. Dahil yan ako, gusto niya marinig ang ating Pangulo. Pero pinapag-iusapan ko yung mga nandito. Sandali. Pwede ba tumahimik tayo? Alright. Mananatili ako dito kasi nandito ang monitor. Mga kababayan, taas ang kamay ng gusto ng pagbabago. Taas ang kamay ang handang makinig. Promise? Mga kababayan, may survey akong ginagawa ngayon. Pag kayo ba mamimili ng senador, ano ang pipiliin mo? Luma o bago? Ulitin ko ang tanong, gusto ko marandaman. Ano ang pipiliin mong senador? Luma o bago? Mga kababayan, may problema pa ba tayo sa kalusugan sa ngayon? Meron pa ba tayong pandemya? Gusto niyo bang magkasakit? Kaya niyo pa bang magkasakit? Mga kababayan, na nasa harapan niyo po ang kauna-unahang nurse midwife na tumatakbo bilang senador. Pwede po ba ako mag-apply na senador ninyo? Pangalawang tanong, kayo po ba'y naniniwala na meron tayong problema sa karunungan, sa edukasyon? Natutuwa ba kayo na dahil sa pandemya, ganyan na lang mag-aaral ang mga kabataan ngayon? Gusto niyo na ba silang bumalik sa paaralan? Palagay niyo ba mga teachers ay masaya na ganyan lang sila magturo? Gusto niyo na bumalik sila sa classroom? Gusto niyo may ayos ang edukasyon ng inyong mga anak? Mga kababayan, ang nasa harapan niyo po, ang nag-iisang lisensyadong guro at doktor ng edukasyon na tumatakbo sa Senado, pwede po bang mag-apply? Pasado na po ba yung tatlo ang lisensya? Yung dalawa ang doctoral degree? Pero may tatanong ako sa inyong lahat, mga kababayan, taas ang kamay ng walang pera. Taas ang kamay ng maraming utang. Pero walang puhunan. Taas ang kamay na gusto magbigosyo pero minsan ang lalugi. Taas ang kamay na gustong mapaganda ang mga ani at huli ng ating mga nasa agrikultura. Mga kababayan, nasa harapan niyo po ang tinawag na entrepreneur guru. Ako po yung pinag-
pinapakinggan ng 20 taon sa programa ko sa DZMM sa ABS-CBN na Radyo Negosyo. Kakampi po ako ng maliliit na negosyante. Ang tanong ko sa inyong lahat, pwede po ba ako mag-apply na senador ninyo? Pwede? Ano po pangalan ko? Carl? Ako po ay number 6. Ano number ko? Number 6. Pwede po ba ako mag-apply? Taas ang kamay na maraming problema sa buhay! Pwede na nabigyan ko po kayo ng solusyon sa inyong problema. Huwag kayong kakapit sa patalim. Kayo po'y kakapit sa pag-asa. At ito po ang lingwaheng alam ko na papasok sa puso ninyo. Play it on, music. Palakpakan naman dyan. Play na po. Dito po kakata kasi na dito ang monitor. Nasa naman ang papa ko? Palakpakan si Aaron! Palakpakan si Lopli!
balita na nananahimik ang buhay ko, pero ngayon sumapat ako sa serbisyo publiko dahil naniniwala ako na ang ginawa ni Isko Moreno sa Manila kaya na gawin sa buong bansa. Palakpakan ninyo Isko Moreno. At siyempre, sino ang Vice President niyo dito sa kabalutuan? Tuhan niyo si Doc Willie, tumakbo kayo kay Doc Willie na nangailangan kayo. Ngayon nandiyan si Doc Willie, nangangailangan siya ng boto niyo. Pagbibigyan niyo ba siya? Taas ang kamay ng boboto kay Doc Willie. Promise? Ang nakababayan, nakipag-apag ka si Doc, ay humudulog sa inyo. Kailangan po namin ng tulong niyo. Ako po, si Dr. Carl Balita. Nais ko po maging mabuting balita ng kalusugan, ng karunungan, at ng kabuhayan. Para yung balita po, number 6 sa Senado. That first.